It's me, Javelen, and welcome back again sa aking YouTube channel. So, matagal din tayong hindi nakapag-vlog kasi busy talaga sa work. And, yeah, welcome back to my channel ulit. And for today's video natin is, i-room tour ko na kayo sa aking bagong tahanan. And yes, naglinis ako ng closet ko, and of course, malinis na din sa labas sa may sala. And yeah, gusto ko din ipakita sa inyo yung bagong bahay natin. Kasi nag-vlog ako, yung last vlog ko is yung lumipat ako ng tirahan. So ngayon, i-room tour ko kayo sa aking bagong tahanan. Kasi guys, sorry guys, hindi ako nakapag-update ng vlog. Kasi ang daming ganap, ang daming nangyari. And of course, wala tayong magagawa. Tuloy pa rin ang buhay. And yun, move on tayo. At magpasalamat sa anumang blessing na dumating sa atin. And yes, get ready kasi maganda talaga yung aking bagong tirahan. Masasabi ko talaga na maganda talaga. So, ayan guys, tara na. Guys, so, nandito tayo sa sala. Yung malaking sala namin. Yes, so, we are here na. Ito yung sala namin guys. At yun, may mga tao pa kumakain. And yeah, meron kaming TV dito kung gusto nyong mag-movie or libre na. And yes, as in super cozy talaga. Ayan, may malaking salamin. And yes, may gitara kung gusto nyong mag-gitara or mag-enjoy, mag-jamming. So ayan, ito yung malaking sala namin. I-montage ko na lang later kasi maraming tao. Ano kayong mag-vlog kayo. So anyway, yes, ito yung sala namin. So, punta naman tayo sa room. Eto guys, eto yung room namin. Tada! Eto yung pagpasok mo. Eto yung bumubungad sa'yo. Please always keep this close. Kasi may mga night shift kami guys. Pero ngayon, okay lang kasi walang tao dito ngayon. So, ayan. Eto yung mga room. 4 na double deck ba yun? At dito ako. Nakita nyo na last guys. Hindi naman medyo makalat. Ayan. And yes, naglinis ako ng closet. So, confident ako na ipakita sa inyo yung bagong style ng closet natin. Tada! Ayan guys. Ano na siya? Naayos na siya guys. Ayan. So, ito naman yung next. Tada! Ayan, guys. Super fix na siya, guys. Ayan, ito yung mga pangbahay. Ito yung panglakad. And, yes, may makeup kit. Ito yung pantulog. Ito yung mga perfumes. And, yan. So, ito yung mini closet natin. And, yan. Ito yung aming rooms. May kanya-kanya kaming closet. Ayan. So, ayan. Ito yung sa dulo. And, lalabas tayo. Punta tayo ng kusina. Ayan, guys. Tapos na tayo sa kwarto. And, pupunta tayo sa kusina. May nagluluto, guys. Ka-vlog. May nagluluto guys. So, ito yung mini kusina namin. Ha? Meron followers. 1,300 pa lang. Oo nga, ma-shower na lang.
So, ayan. Ito yung mini kitchen namin. So, sige, wait lang. Guys, nakita nyo na yung kusina namin. And sorry guys, hindi ko kayo ma-tour kasi may kumakain. And yun, nagpiprepare sila ng food. So, yung next natin is yung banyo guys. Iba yung banyo namin dito. Malapit lang. So, pupunta tayo sa banyo. Ito yung banyo namin. Ito yung sala namin guys. Tapos, ito yung banyo. Ito yung banyo namin. Sara. Toro. Ito yung banyo namin. Dalawang banyo lang siya guys. Dalawang banyo namin sa kabila at saka dito. So, ayan. And, yung sa dulo. Yung sa dulo guys. So, ayan guys. Ito yung aming banyo. Dalawa siya. Yung isa doon at saka dito. And, dalawa din yung, yung rooms dito. Dito sa girls room at saka yung sa kabila. Kaso, hindi na natin pwedeng i-tour kasi sa iba na yun. So, dito na lang sa atin. So, ayan guys. Yan yung aking bagong tirahan and yung bagong bahay natin dito sa Dubai. And yes, siguro magbablog ako next week kasi yun nga, medyo busy na sa work and yun, baka sakaling mag-vlog ako next na vlog. Thank you so much for watching guys and sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for today and please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button for more updates. Bye guys! What they call me, promise that you never